Good morning, USA! Good evening, Philippines! Say hi, guys. Hi guys. Good morning, USA. USA. And good evening, Philippines. Ha? Mosquito bite, may mag-iingon. Said good morning pa. Okay, guys, mag-unboxing kami sa aking mahal na anak ng kanyang toy pang lalaki. Pero gusto niya to kasi may remote. So, okay guys, mag-unbox tayo sa kanyang new toy. Ha? Mommy, Yeah, so may iba-ibang kulay yan sila, guys. May green. Ito, orange yung ano namin. Ay, red. So, ayan, binuksan ko naman ito, guys. Pero halata naman na bago. Kasi, yeah, halatang bago, guys. Kasi, kasi makikita mo dito. Pag hinila, buo pa. I size in my head. Hulog ang anong. Okay, so ito, bago pa. So, kaya malalaman na bago pa kasi hindi pa nakatanggal. Okay. Hold this. I'm going to get a scissor. Scissor? Yeah. Scissor, yeah. Or not scissor. I'm going to use this. Ow! Ow! What's wrong? My tongue hurt. Is it really hurt? Yep. What's wrong with your tongue? My tongue has scissors. Scissors? Yeah, very hurt. Agagin na kami akong anak. Asa na ba na ako ang puro naman ni ako dari. So walang scissors kaya gamit na lang tayo ng ito. Scissors. Nail cutter, guys. Ayan. Scissors. Gamit na ng nail cutter. Oh my god. Okay. Wala na laman. Okay. So, ayan na siya. Ayan. Ayan na siya, guys. Mukha ko sana. Hanap ko pa yung mukha ko. Ang aking balikat na taba-taba ang nakita. So, ito. Walang battery. So, we're going to put battery. Okay. That's my batteries. Just make a video. Tell them what about that. Mom, Yes. why how? That's fine. So, di battery siya, guys. Di battery siya. Hindi siya electric. Where's the battery, my love? I know, there. Okay. A battery. So, after this, we're going outside. Punta tayo sa labas pagkatapos nito. Kasi, doon niya to pa tuyok-tuyokon, guys. Patuyok-tuyokon doon. Kasi dito, maliting space ng aming room. Puro toys niya. Kaya dami pa nga doon, pinagtatabi ko yung mga toys niya. So, meron kaming mga apat na bin dito sa mga toys niya. Kasi nga, nilalagay ko sa bin yung mga toys niya. Kasi, pag hindi niya ginagamit, and especially, pag tapos siya maglaro, nililigpit ko, guys. Except dun sa mga... You black.
So, kailangan kasi ligpitin din ng mga toys niya. Para naman, in case of ano, diba? Hindi lahat madadapuan ng mga langaw. So, ganun ako, guys. Ganun. This. Hindi man siya nag-connect. So, meron pa ata tayong gagawin dito para mag-connect siya. It's on. Okay. Wala siya. Hindi siya nag-connect. What? What did it say, Mom? So, device complies with part 15 of the FCC rules. What's wrong? It's not working. Mom. So, ako'y nagtaka. Come here, my love. Close the door, please. Nagtaka ako. So, kailangan pala siguro buksan ito. Baka kailangan ito buksan at lagyan ng battery din. So, let's go. Tanaw na to. Close the door, my love. So, I need this. Kailangan na. My love. Door, please. Hindi pala pwede yun. Ito pa rin gamitin natin. Okay, Mom. Come here, sit down. You have to sit away. So, yan vlogs. Okay na to. Ready na yan. Ready? Yeah, so this one. Oh no, batteries. Yeah, let's try this one. My batteries dead. No, don't put it there. Careful, ha? We need that. We need that, anak. Oh no, it's screwdriver. A magic. Magic. Magic man. I'll do it. Magic. Screwdriver, screwdriver. Wait lang, wait. Give me a second. What happened? I can't. So, okay. Here, oh my God. We need 4. We only have 2 left. So, ito. Wala na, 2. So, kulang. So, dito na lang tayo. 2 lang kasi. Kailangan ng 4 na battery. Yeah. Kailangan ng 4, guys. Oh my God, I think this is not the right one. We need small. We need small, guys. We need small. Malaki. Ito, maliit ang kailangan. We need small. See, this one is not right. So, we have... Battery, not my battery. Find battery reader. Yeah. So this one, we have this one. Battery? So sakto lang siya, 4 din. Sakto. Sakto lang din 4. Okay. Oh, it's blinking now. Blinking. You see the blinking? Light. Blink na siya, guys. Ay! Baby! You're fighting me later na! Later na! Anak, ginaa! Ahaman to!
asa man eh. This one. Here. Wait lang anak, mama nito. Make sure. Ayaw pa ikuta kay matinga. Lubatan ko. Okay, a robot. Is this the right one? A robot, Mom. Alright. A robot. Okay, a robot. Powers. Okay. Ahak na kuyawan ka. Gina ka. Lubat-lubatan ka. Lokso ang tinggil. Did you turn it off? Good, thank you. Careful ha, mawa. Kay mawa. Mawad anig isa. Masyong-masyongan na ta. So, here. Wait lang, I love. Give me a second. I'm waiting. Okay, try now, anak. Try. Try na. Let's try. Turn it on. It's on. Okay, try. Okay, let's go outside. So, let's go outside. Let's go. Let me see. Okay, let's go outside. So, ayan, nandito na kami sa labas. Ayan na. No, it's not like that. You go. Puro naman nasikat. Asa naman ang awanan na? Yan ang aking anak. Ah, nagpadagan na siya. Nagpadagan na, nandun na. Unsa naman na? Oy, tarungang! Nagtaloy na. Naunsa naman ni? Boss, lagi! Tarungan pa na. Kaluoy po, anak. Boss, anak, boss. Boss. Kana. Gura. Kana, sige. Oh, kabalo na magpadagan akong anak. Ah, magkanto. Balik na rin. O, dito, go. Go that way. Really, sa'yo. Pakat-kat naman yan siya. Kagalingan. That's right. Also, that's right. Okay. Asa magkanto? Balik na rin. You don't need to go that way, anak. Nak, faster. Okay. Don't turn around. Oy, where are you going? Ginaga. Ako may ka pa. Push. Go. Stop turning. Straight. Unsa naman din nagkaisa. Hindi ako gano'n kinabuhi. Init guys. Ang sarap ng weather today. Yes. And fairness, mainit pero masarap guys. Okay na rin to. Yeah. Unsa naman nagsige naman nagtinambling-tambling. Dito apa sutuya po na dito. Push. Two button. Push the two button. Anak. Two. Push. Eh sige man pagkapatuyok nakakuha na ng plastic. Plastic for Sige na papa. That's for Yeah. Go ahead. Push the button. Push. Two. Same. Tabangi. Agoy. Look na. Okay. Go. Uy. Go that way. Dito ah. You know what? Like this or like I will teach you like this. Like this oh. Wait lang. Usa naman eh. Ako naman ang nagduwa. Anak. Sir, anak, go. No, baby. Go that way. Look. Okay, that way. The face is right there. Go, push. Like that. Push, anak. what's wrong with that? Nagkaroon na sa'yo dinosaur. Dili, mami. Push. Two. Two button, anak. Dili man na ingan, anak. Push the button. Sipay.
Anak ko talaga. Nandun na yung... Tubutan! Anak. Yeah. Tu. Push, tubatan lagi. Ay, Daddy is here. Good chair, Dad. That's what she like, Marikiko. She kept asking, Mommy, I want this. Look. Good, at least can't go in there. Yeah, ikot-kot na. Look. Ikot-kot na. I'll teach you. I'll teach you. Okay. Do that way. Oh. Yay! Next time, our drone, ha? You hear me? Our drone. Gino pa, among drone, dag. Among drone, guys. Gipalit na mo among drone since we buy our drone. Binili namin aming drone 2018 hanggang ngayon. Di pa talaga namin na-practice. I like it. It's nice. Yeah, it's nice. The price also is $10. It's nice, $10 too. $10 is expensive for me, you know that. Nice. I think nag-enjoy din ang akong bana. Faster, Dad, faster. Sorry ka. Hala. Hala. Perfect right here. Yeah. But that's for boys though. Beautiful boy. Girls can have fun too. Really? Yay! You're learning, anak. Uy! Unsa naman asa ako, mani? Natawag din tumbling naman talaga. What did you do? What did you do? Wala na. Kaskas naman na. Katawa lagi na kanak. Kaskas naman na. Taro nga. Tabangi. Butang direct. Natuwa ang aking mahal na asawa. Ah, samat ka to! Balik! Wala nang kat-kat na. Wala nang kat-kat na. Climbing daw, climbing. Here, Daddy, anak. Here, Daddy, anak. Gusto na ingkod. What do you want? Cheer? Gusto na magpa-ingkod-ingkod ang akong anak. Tanaw lang ba? Matuto din to siya, guys. Kaya saglit pa naman siyang nag-practice. Ilang minutes pa lang. So, baka 1 hour. Maka 1 hour na siya mag-practice, ani. Baka. Sweet to na. Bugat na bagin nila. Birds, knock off! Wow! That's a lot! Daghan sa birds, eh. Agad. Oh, boy, ginawa ka. Mabuang ka. Ako na ito. Kaya ano pwede naka-ingkod dari, ingkod. Sige, ingkod na dari, ingkod na. Huwag ng hap, mga akong pananaw, eh. Ingkod na sa ingkod. Dili man, dahil ikaw. Abay man akong anak mo ingkod. Guys, ang iya, hamang. Duwaan, gipab. Putang dari. Sit down lang. Sit down and then, yeah, right there. Oh, woohoo! And then, wait. Back. Push together. Same. See? Back. Push. Back. Nausa naman eh. Oy, nausa naman eh. Ikaw, you trick me. Nahamla ko sa kong anak ko eh. Oh, push. Magtayog naman lagi na. Push. Marunong na siya, pabalik na.
Li na siya. Okay. Sunday today, guys. So, nagtrabaho ang aking mahal na asawa. Tsaka yung ano namin. So, kaya nandito kami. So, hindi naman kailangan family day. Sunday family day, kailangan pumunta ng shopping mall or kahit saan. Importante is family day. Banding pa rin. So, mamaya mag-grill man sana kami today, pero may lakad yung aming kasama ng aking mahal na asawa, may lakad yung trabahador namin. So, hindi kami mag-grill today, baka bukas. Kasi holiday. Tomorrow is holiday. So, bukas kami mag-grill. So, ha? Nagyaw-yaw ka? Saan na? So, layo ng iyahang car. Ay, layo ng iyahang toy. Happy, anak? Look at me. Happy? Happy doon siya. May dako ka man, anak, guys. Sa mapaliton. Dakong price. Dako man itong price, guys. So, kanina lang among gipalit kay $10 naman. $10. Ha? Hagan, ano sa naman na? Balik. Asa naman ito? Agoy, wala na. Igo ng bula. May ball man gusto ada. Guys, anak ko. Kataw eh. Okay. Push, nak, push. Oh, Nara, I got it. Okay, gura. Ayaw, pag-isa dito. You're laughing at me? Gura. Go. Yung anak kang gabay. Ayaw, dito. Balik. Katawa, anak. Back. Push. Oh, nice. Agad akong kanabuhi yung anak na akong gamay. Ha? Di ba na mo dagig walay remote? Di ka po. Hindi din naman yung remote. Siya binuangan, ako binuangan. Okay. Oh, back. Way forward. Back. Oh! Coming man. Siya, pagpagod ka. Balik. Pagtime. Ayaw, babagi. Sir, babagan man mo. Mine. Faster. Pero. Ayaw, baga. Okay. Ah! Wala na. Give it bit. Gina ka. Okay, gina ko rin ako, anak. Kami bitaw, guys, na ako, anak. Yeah. Wala ko dalang panyo. Damit ko na lang. So, kami na akong anak, guys. Yung anime. Ayaw, pag ihunog kayo, mabuak po na yung taon. Agoy, patamling-tamling. Gusto yata, one day lang ang toy. Gusto patamling-tamling, ano? Look. 1, 2, count pa siya. Ito! Woohoo! Kaya siya, pag may toy na siya, guys, na gusto ko din laruin. Mag-away man niya na, guys. Tago-tago na siya. Go. Sige na niya, pabangga. Kanya ako. Saan naman na yung mga ibuhat na nung nag-hype pa man ka? Agay ni anak kong gamay in town. O, dali na. Wala na. Naalagay sa ako.
Push na asa man ka. Agad ako gaway. Dali na. Tingkod naman dahil siya. Ah, mangkat ko! Ayaw, lagi direct. Dito. Nagtutuyok naman eh. Dito. Binangan ang kas po anak guys eh. Pero nice guys. Yung $10 is worth it. Natuwa ako sobra. Tonto yung anak ko. Oh. Number 1 is natuwa yung anak ko. Natuwa yung mahal kong asawa. Natuwa din ako. So $10 is worth it. Hindi siya lugi. Bibilhin ko yung malaki nito. Yung malaki nito pero hindi siya ganyan. Patuyo ko daw sa ako ah. Sabi niya, go to my mom. Go to my mom. Akong anak gamay. Bukat-kat din siya guys ba? Bukat-kat din siya oh. Teorok naman eh. Teorok na. Ay nako. Family day guys. Hindi kailangan nang punta ng shopping mall or somewhere. Okay? As long as nakita ko naman yung asawa ko. As long as nakita ko yung asawa ko, nandito kami sa shop, nagtatrabaho din siya. Sikap yan guys kasi syempre kailangan niya magsika para mabuhay naman niya kami. Ako guys, wala akong hinihingi sa asawa ko. Never ako nang hingi sa kanya. Bagko siya pa yung bili ng bili para sa akin. And ako naman yung complain na wala akong hinihingi sa kanya. Wala naman ako kung damit marami, kaso lang marami nang hindi kasya. This one is my chair. Ah! This one is my chair. This one is your chair? Iyahan man daw ng chair. So, Your chair did it. yeah. Your chair did. Okay. So, hindi ako nanghihingi, pero mga damit ko, marami na mga damit na hindi kasya. Kaya yun yung ipapadala ko. Pero marami pa rin naman ako masusuot. Kasi bili naman ang bili ng asawa ko. Come on this way. Good. So, ayun nga. So, ayan dito. Trabaho yung asawa ko, guys. Sit down here. This is yours. No, mine. Okay. Gusto yun This one is mine. Okay. So, kaya nagtatrabaho yung This one is mine. Usara. Ginawa ka pati yan, tay. Wala ko yung chair. Wala ko yung chair, nak. Wala ko yung chair. Patutuhin na lang niya. This one is mine. This one is hers. How about mommy? This one is mine. How about mommy? This is mine. Your toy is important than mommy? Huh? What is important? Mommy or toy? Mommy. Okay, sit down. Ako pa rin pilde. Okay. Ako pa rin pilde. Tanawara. Tanawara. Wala na siya. So, ayan. Dito. Kabalo na siya magpabalik, oh. Maka. Dali. Mommy. When we down now. When we down. Okay, unsa naman na imong shoes di ay? Oh, hold this. What lang? Your shoes pa, your shoes. Agay! Like you can't wait, huh? Dali na, ginawa ko ingkod na. What?
Balo na siya mo gamit. Balik diri. Wala na ning sutoy naman to. Push. Straight. Naman wala na andar. Ibalik diri asa naman to ni adto naman tong shop. Push diha ah. I heard it's coming. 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 Push. I did not hear anything. Ayaw ulit to ha. Push. You hate it? Head. Hoy. I want a green spot, Mom. Hmm? I want green. Ha? I want green spot. I want green. We don't have green. I want green leaves here. We need to buy pa. We need to buy. Guys, yun lang ang aming video for today. Maraming salamat po sa walang sawang pagsuporta ng aming channel. Ayan, thank you so much. Ayan, nawa sana nag-enjoy din po kayo. Okay, maraming salamat po sa walang sawang pagsuporta ng aming channel. Mag-ingat po kayo, mag-ingat po tayo palagi ha. I love you all. Bye-bye. Say bye-bye my love. Bye! Thank you for watching. More. Thank you for watching. Say thank you for watching. Ipakaonan niya og lids ang iyahang toy, guys. Ay, ginoo. Okay, I love you all. Bye-bye. Mwah, mwah, mwah. Flying kiss, my love. Bye! Flying kiss. Flying kiss. Bye-bye. Mwah. Mwah.